Straight to the Now, point. arita mahigala sa dugang hisgutanan ron, balikan taning mga sakop sa Philippine Marines. Mga ex-Marines kini. Mga kauban ni Sergeant Gutisa mga higala. Nga ni sumbong o nagpa-press conference kagahapon. Nga ni yagyag mga kagilaan nga naghatod sila mali-malitang kwarta. Di lang katos Gutisa may naghatod. Hasta kining mga Marines, naghatod o mali-malitang kwarta. Ngadto mahigala ni BBM, ni Speaker Romualdez, o ngadto ni Trillanes, kay duna mga higalay gihatag ngadto sa mga investigator sa ICC. Straight to the So point. kini konektado ni nini nga nagpadayon ron mahigala daay nga ICC hearing kung maohon. Una nga ato ning tagag pagtagad makagilaan kay ngilngiga day kung maohon na mga sukid di paminaw nya 18 gud sa kabuk nga mga ex-Marines. Kumusta man ka lagi mo na kong ingon kumusta man si Ping Lacson? Kay usara man to mahigala ka sakop sa Philippine Marines kanitos Gutisa raman, Sergeant Gutisa. Nya nawa man Gutisa ron. Mingon Lacson sa unta man nawa man Gutisa. Karon ni amay nito nga mga ex-Marines nga 18 ka buok. Unsa man ni Lacson hindi niya imbitaron sa iyang Senate Blue Ribbon Committee? Straight to the point. Ay kadto si Orly Gutisa nito nga siya the same mga higala mamaong mga testimonya nga naghatod sila mali-malitang kwarta. Ang kini karon nga expose ni ining 18 ka mga Marines nga maayog maklaro gyud ni kay ang ilang allegations dako ning alegasyon. Mas BBM mismo hasta mahigalas Martin Romualdez og ingon man si Trillanes nga matud pa maoy gigamit para sa mga investigators sa ICC. So mo ni tan-awon karon. Unsa kay reaction ni Ping Lacson? Dai wa pay reaction si Ping Lacson ani. Mura maghilom pastirana mahigala si Senator Ping. Na mo ni ang press con kagahapon ato sa paminawon mga higala kay konektado ni sa nagpadayon nga hearing sa ICC kung maohon na. Kuyawa ning kalakiha kung maohon ha. Di ato paminawon ba unsa man ning gisulti ninya 18 ka mga Marines mga higala nga mga kauban ni kanhi Sergeant Orly Gutisa, mga sukit di paminaw. Okay, play names. Mo ni ilang abogado day. Legislature. And if you have listened recently to the proclamations of Ombudsman Crispin Remulla, he alleges also a crisis in our judiciary. Lahat ng institusyon natin ay mabigat ang problema. Pero alam naman po natin na ang mga institusyon na ito are just abstract ideas. Our democracy is just an abstract idea. Our institutions are just abstract ideas. And these institutions operate through the human mind. And if you will, through the human soul. And through the human heart. Ang problema natin ngayon ay yung mga nagpapatakbo sa mga institusyon na ito. Wala po tayong ibang maaasahan ngayon na maglalabas ng katotohanan kundi tayong mga mamamayan din. Hindi natin maaasahan ang nasa gobyerno ngayon na ilabas ang buong katotohanan na walang pinagtatakpan. Ngayon po ay lumabas ang mga dating kasamahan ni Master Sergeant Orly Gutesa sa trabaho bilang security consultant o security personnel ni dating Congressman Zaldi Esco. Nandito po silang lahat at gusto ko pong ipakilala sa inyo. Ang mga sundalong ito ay wala na sa serbisyo. Ngunit ang nasabi nila sa akin, ito ang marahil na huling labanan na kanilang papasukin at gusto nilang magpakasundalo sa ating bayan. Tinatawag ko po ang isang magiting na Pilipino, si Bernard Tube. Opo. Ex-Marines ni. Si Ross, tumatanda na po. Si Rosbert Waupan.
si Benny Bulontate, Mo ni mga Marines. si Johnny Budwan, Ang kauban ni Sergeant Gutisa. si Rodante Orbillo, Rainy Boy Julian, Christopher Esquivel, George Villalon Jr., Romel Bobares, Gil Navidad Jr., Anselmo Taberdo, Walter Manalansan, Jolly Cadiao, Romel Galapon, Cecilio Laroder Jr., Bernard Gubban, Crisani Dado, at Fidel Corpus. Meron po silang kasamahan na 12 pa na hindi makakadalo ngayon dahil sa mga personal na rason. Ang dalawa ay meron silang kasama sa buhay na nagtatrabaho pa sa gobyerno at meron silang pag-aalinlangan na maaaring maapektuhan ang trabaho ng kanilang mga asawa. Yung 10 na hindi pa nakadalo ngayon ay tinatawag ko po na second batch at lalabas din po sila sa tamang panahon. Bigyan ko po kayo ng halimbawa ng nilalaman ng kanilang affidavit. Okay, pause adong. So karon ang iyang unsay unod aning affidavit mahigala, but before ana pa, makaingon ka dai kin unsa man di ay credibility. Unsa may reputation ni kanhi Senador Antonio Trillanes within mga higala sa Marines. Hindi kin. Unsa may reputation ni Trillanes sa mga Marines? Kumutuno naon ex-Marines man sa di mahigala sa Trillanes. At karon kini mga sundalo mga higala nga kanhi mga Marines pod niya man eh. So si Trillanes may higala dire sa may Navy. But kining Navy man god o kining Marines mga sukit tigpabinaw. Mo ni sila mga higala nga mga unit nga di ma-assign sa dagat. Kay kining gutong Armed Forces of the Philippines na magutay sa air. Diya sa air, diya sa kahanginan, di ata mga higalay sa land, mo ning ato mga army mga higala nga lain-lain po na mga units. O di po tayo sa dagat. Isa may in charge dagat, kining atong mga Navy, nga kinis Trillanes, apili sa Navy, o mga Marines. Unya, ingon man ang atong Philippine Coast Guard, nga naa diha ma-assign sa pagbantay sa kadagatan. Nang pangutanan nako, kay sakop man ni sa Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Marines, ang kanang Navy, unsa may reputation ng Trillanes dito sa mga kauban? Ngano man nga, si Sergeant Gutisa, nisulti man mga higala sa iyang nahibawan, ngano man nga kining 18 ka mga Marines, mga higala, nisulti sila nahibawan, o sukwahi kinis kan Trillanes. Kaya limang kasalamin nisulti sa unod aning mga affidavit, na diha mga saysay, nga ilang gihatag mga higalang kwarta ngadtong Trillanes, nga para panggasto alang sa mga investigators sa ICC. Kuyaw ni nga allegation ay. Di ni basta-basta nga aligasyon mahigalas na ito pa. Kanina pagkaabot ni Presidente Duterte dito sa ICC, gigastuhan sa kwarta sa Philippine government. Buhis din sa katawhan ang gigasto ini. Dako ning butanga mahigala nga angay tukion yun. Muna nga ako, mayon ta selection o mo himo sa investigation labot ani. Para maklaro na to ni, ug unsa ning ilang allegation. Ginuod ba ni og dili mayagyag dito sa Senate Blue Ribbon Committee? Urag hilom pa mas tiranas laksyon na to doon. Straight to the Na atong point. balikan ni mga higala. Kini nga allegation, dili ni basta-basta. Sakop sa Philippine Marines, 18 sila kabuok. Unya, karon mahigalag, musulti ka karon mga panahon na, under ni ini nga maong administrasyon, dili pa yan basta-basta mga sukitig paminaw. Labi na kining maong mga Marines. Nga ang ilang gisulti, labihan ka ngilngig ni nga allegation mga kagalaan.
So, dili nilalim. Unya, ngano nga, dapat na imbestigaron, para nako. Kung si Marcolita pa mo'y chairman doon sa Senate Blue Ribbon Committee, kin, adugay na nag-imbestigar, day. Ha? Unsa may gihimo ni Lacson? Unsa may gihimo ni Vicente Soto? So doon ay mga anomalya ani, kinsa naman lang nga government agency ang mo investigate. Ha? Maka-expecta sa ombudsman under mahigala sa leadership ni Crispin Remulla nga mo investigate ani. Kay kini nga allegation at least kung di man tinuod hatagan pud mahigalag katinawan ang tanan. Nga dili tinuod. Nan kung tinuod, kinalan yun nga dunay sunod nga mga lakang ani. Kwarta guni. Kadako ang kwartaha dekin. Dili ni millions ang billions kini. Nga kwarta. Kwartas katawhan ni. Limang kani billions nga kantidad. Walang mahigala tagda. Kunya isog kay sa mga kagalaan sa impeachment ni VP Sara, kay doon na mga higalay 125 million. Isog kay ka sa milyon nga ang kuha ni ingon na nga why irregularity? Imog yun ang imog yun ang kulikuton? Why problema? Okay, kulikutan na. Pero kining bilyon, mapiyong lang mo ani? Kining trilyon, mapiyong lang mo ana? Ha? Hapit mag-trilyon guni, kinilang nga transaksyon nila, kinilang ilang gihatod nga kwarta. Pertindaghan na. So mo ni mga kaigalan ha, mga sakop kanhi sa Philippine Marines. Dili basta-basta ang buhaton ni nimo karon. Labi na sakop ka sa Philippine Marines. In fact, dunay duha nila nga wa lang mo apil anak nga grupo kay ilang mga asawa na apa sa gobyerno. Straight to the point. Basig maapektaran sila. Si Sergeant Gutesa asa naman? Ha? Wa to pangitaa mahigala? O wa to tagui mga kaigalaan si Sergeant Gutesa? Wa dili mo concern ato? Kumusta makang safety ato? Or gitaguan ato ninyo? At karon ni si Sergeant Gutesa nawa mga kagalaan kay doon natin mga huhungiho nga ato na hibawaan nga hasta ka ng pamilya mahigala mo ay panghulga matod pa. Nga karon ni amay ni gawas nga mas daghan dili kapugnan ni oy. Di mi kapugnan mga sugid ti paminaw ni ay nang gawas nga daghan. Mismo gani kining press conference mahigala ini mga Marines sa may nahitabo. Ha? So nawa ang usa nga si Gutesa or ni Gutesa pero ni Puli nga 18. Di ni imbitaron Lacson nga naman ni mga higalay affidavit ron nga gi-execute indikin, ha? Na atong paminawon mga kaigsunan ang dugang press conference may gala atong hagpaton sa kay do naman ni connection sa ICC kay ilang allegation sila mo'y naghatag mga higala sa mga investigator sa ICC gipabayloan ang kwarta ngadto $, do na mga higalay sa maong pamahayag. Doon na may galay 2 million gisugo sa pag-ilis og $2 milyones nga gamiton matod paalang sa mga investigators sa ICC. Kuyaw ning allegation ay. Dapat ning matinaw ning allegation kung mauho na. Ha? Na atong balikan $2 million pagiday. Kuyawa ay. Atong paminawon og balik mahigala kanang padayon tudong kining gisulti karon niini nga press conference mahigala. Okay, go ahead. O sa unod ining affidavit ron. Ang proseso po kung paano ninakaw ang pera sa kabad ng bayan ay pwede nating ilarawan sa prosesong ito. Marami pong contractors sa buong Pilipinas na napromesahan ng proyekto at hindi pa nila nakukuha ang kontrata ay nag-uumpisa na silang mag-remit kay Ginoong Saldico doon sa kanyang bahay sa Valle Verde Phase 6 sa Pasig City. At daan-daan na maleta ng pera ang dumarating doon. Merong employee si Ginoong Zaldico na binibilang ang mga pera na dumarating sa
Valle Verde 6. Okay, pos. Pagkata- Na-i-address ha, na-klaro. So, kini mga higala nag-coincide na ang gisulti ni Saldico sa malimalitang kwarta nga gihatod didto sa usa ka hotel at bang sa usa ka gate sa Malacañang. Pero hantod doon, wa gyud mga higalay kaso gani si Martin Romualdez. Tiyaw mo na, kanang gisulti ni Saldico, og mi confirm Saldico nga kanang gisulti ni Gutisa, tinuod na, karon na wa si Gutisa, ni ay nito nga, 18 ka mga kanhi sakop sa Philippine Marines, kadaghan na nila nito nga. Di mo mahimo mahigala og nagbuhat-buhat na sa istorya, og imo inon nga, para maklaro yun yung nabutbuhat istorya, imbisigaron, gana. So, muhilom lang ang atong investigation, ani, ang Senate Blue Ribbon Committee, wala himuon, ni ining maong pamahayag. Atong balikan mahigala, no, kini maong press conference. Okay, go ahead dong. ulit at dinadala sa penthouse ng Horizon Homes sa BGC. BGC po? At mula sa Horizon Homes, doon na manggagaling ang ibinibigay sa iba't ibang mga politiko at mga personalidad sa ating lipunan. Okay, freeze. Oh, pause ha. Okay. Naay mga higalay ginganlan, naay mga addresses. Sayon ka ng imbestigaron sa Senate Blue Ribbon Committee kung seryoso si Lacson nga mo imbestigar. Sayon, nganong sayon, naay mga BGC gunadekin. BGC daghan kayo, hapit tanan building sa BGC, kanang Bonifacio Global Cities, Bonifacio Global City, sa Taguig na. Muna'y usa nga mga maayo nga cities karon sa tibok Pilipinas, mga kaigalaan, kanang Makati City o kanang Taguig, na ang BGC, sikat ka ng BGC. Hapit tanang establishment sa BGC, na ay kamera nga, tinaw ka ng mga CCTV cameras niya. Way planos Lacson nga iyan ang suwatan ka ng maong mga cameras, ka ng mga establishments nga naa ng mga CCTV cameras. Daw nahilom lang. Kadto ba higalanggi hatag nga mali-malitang kwarta nga gihatod dito mga kaigalaan sa Gate 4. Gate 4 ba to dai sa Malacañang? Oh. Dito may hotel dito nga gihatag mahigala ni adtong Undersecretary Bersamin. Nawa na lang to. Kadto mag-confirm to kay hotel man na may mga CCTV. Nganong wa man na sundan ang napita be. Kini karon naghingaan man nag-mention man mahigala og mga lugar nya BGC may gi-mention na ay mga CCTV nang naa. Sayon kay nang i-counter check kung tinuod ba nang gisulti o dili ba. Nganong murag hilo man lagi na ron, Straight to the Kaya point. ito'y padayon mahigala ang atong pagpaminaw. Okay, go ahead dong. Ang halimbawa po ng proseso ay nag-uumpisa sa pagbilang nila ng pera. Ang susunod po, No, daghan ang kwarta ning ay. Malitang kwarta. sa larawan sa itaas ay inihahanda ang pera bago isilid sa mga maleta ulit sa Horizon Homes. Na mga address ha. Ang larawan sa ibaba ay isang halimbawa ng pag-deliver ng pera sa bahay ng isang mambabatas. Ayay, kana Anti-corruption magkata. Be, nganong mohilo man mo ana? Makikita po ninyo na may nangyari kay Master Sergeant Gutesa. Sa aking na tanggap na impormasyon ay napilitan siyang mag-execute ng isang affidavit na kung saan ay sinasabi niya na hindi siya kasali o wala siyang nalalaman sa mga pagde-deliver ng mga mali-malitang pera. Pero makikita po ninyo dito na siya mismo ay kasama sa pagde-deliver ng pera. Pos ha. Naas Gutisa naas pictures Gutisa. Apil nga nag-deliver mahigala sa mali-malitang kwarta.
Straight to the point. So hain man to nag-ingon nga anti-graft crusader sila, masakitan sila ng kawat. Masakitan mo sa kawat kung gamay niya kining kawat nga dako okay ra mo. Kaya to lang ni agi katawa ha. Sakit og gamay na nakawat o katong dako may inyong kay mura man mahigalag hilom pamastirana. Ang ilang kulitugon yun, kining impeachment mahigalang Sara Duterte, nga nag-involve mga kagalaan, allegedly, og confidential funds nga 125 million. Ang kuha ni Ingona nga why irregularity. Bisa pa magniingon ang kuha, kulitugon yun nila. O di okay. Para nako, sige, kulitugan na, mamagay inyong gusto. Pero kani, inyo nang ipiyong inyong mataan eh. Nga ni ang mahigalay mali-malitang kwarta nga naapod gani si Sergeant Gutisa ng naa. Ha? Ato ipadayon mga kigala. Tatawa o mga pictures, mga sukid di paminaw nga gipakita. Okay, ato ipadayon mga higala. Okay, gamay lang kayo ha. Atong okay, kay mo na ni ang gisulti mga kigalaan. Unya na agyod barugan ni sa mga 18 ka mga sakop sa Philippine Marines kani adto mga sukid di paminaw. Ato ning pagtagad ha. Labi na kining iyang affidavit na gyud ang unod na gyud. Straight to the point. Now, atong pagtagad mahigala. No? Kay lalim ka mga kaigsuunan. Gawas ining affidavit ha. Nga ilang gi-execute mga higala ining 18 ka mga sakop sa Philippine Marines. Nga sila mo'y naghatod sa kwarta. Malita. Hasta si Sergeant Gutisa di makabisa pag ni-execute na to si Sergeant Gutisa ron og affidavit of resistance. Giunsa ka to siya mahigala. Og moingon si Gutisa, wala ko'y nahibawan. Saan naman naaman ang picture niya. Sila man kuyuga. Ha? Kung tarong mga higala nga mo imbisigar, ahay man tong mga tao nga mga nagpakaroon ingnon nga kunta sa korupsyon. Asa man mo? Niyan ako. Wa may plano nga inyong ipatawag ni, wa may plano nga inyo ning klaruho ni, imbisigahan ni, aron mo adto sa next level kung doon naman gani substance o doon naman gani kamatuuran kining ilang mga allegations. Nag-i-execute ba sa affidavit? Kini klaro gini, nang atong nga balikan mahigala si kinini ang 18 ka mga Marines. Naara ba ang mga congressmen? Gawas mga higala sa kang BBM nila ni mahigala ni Martin Romualdez. Ni apay mga congressmen nga na-appeal sa lista nga nakadawat. Straight to the point. Kuyawa de eh. Baka ingaw masakag sana all. Kanang makadawat mga higala, mali-malitang kwarta o niya, maghilom-hilom lang, murag magkaingon ka nga, kuan. Di gyapon maayo, kay kadawat kagod. Kwarta gud sa mga tao. Pero labaw tanan, kanang yung mga karon ingnon nga mo pag isog kayo, batok sa korupsyon. Pag himan-himan pa, labaw pa ni dawat. Wala ginagiingon sa katiguangan ka na to, lisod lagi gyud. Why aso nga makumkum? Why aso nga makumkum? Ha? Laki ni ron nagpailan eh. Why aso makumkum? Atong balikan mahigala ha. Kining maong kwan. Kay say din ni gimension ni kapil ang mga congressmen, kinsa ning maong mga congressmen sa ato paminawon og dugang kasamang ni Muel. Okay. Meron pong iba pang mga larawan na sa tamang forum later ay maglalahad pa kami ng karagdagang mga ebidensya. Pero ang pagde-deliver nila ng pera ay gumagamit ng eroplano. Eroplano oh. Deliver korta. Gumagamit din sila ng helicopter. Grabe ha, oy. 5 ka na. Eroplano, helicopter. At ganito po ang mga dinideliver sa mga bahay ng ilang mga mambabatas. Okay, pause dong. Pagkita ko ng mga lamanilita dong, kana. Oh. Mura magnaa sa airport. Mura magpadong sa x-ray machine ng mga litahan nga gilin niya. O mura mahigala og kanang mga malita, mahigalang ikarga sa karusel.
Sus Ginoo ko. Sa may suod ana, ang amag mayon kag kuan na siya. Ha? Sus kwarta ang suod mga kailan. Ang katulubang dako nga malita na ni. Ang dako nga trolley bag mga kailan. Di po ni maingon nimo nga ang suod ani mga bulingon. Kuyawa mga kaigsunan eh. Mo niyo ang kwarta. Mali-malita ang kwarta. Nga diin gitistify mga higala ni ining mga sakop kaniadto sa Philippine Marines. Mga ex-Marines na. Mga kauban mahigala ni Orly Gutisa nga sila may nag-deliver ani kining mga kwarta. Ngadto sa mga balay-balay ining mga kurakot mga kagalaan nga mga congressmen, ha? Di ato ipadayon mga sukit tig paminaw. Okay, padayon ta. Deliver sa mga bahay ng ilang mga mambabatas. Mababatas oh, congressmen. Makikita ninyo sa itaas na larawan ang hilera ng mga maleta na ang laman ay pera. Ta, kuyawa. At parte lamang ito ng isang delivery na sa panahon na ito ay 52 na maleta ito. Ta, 52 ka malita. Sa isang delivery, umabot ng 52 One delivery lang oh. na bagahe. Grabe ha eh. Kadaghang kwarta. Samtang mga pobre wagi kwarta in taon. Nabahaan na mga higala ang flood control Makikita to na. rin po ninyo na ang ating mga ebidensya ay minsan kinukuhanan ang buong bahay ng mambabatas, buong bahay ng mga ilang nasa media, Ayay, media. Ayayay. tawag nating mga media operators. Isi. Diha nang laay ron. Ganyan po sila mag-deliver. No? Kinsa ka ni mga media po na napilan eh. Makikita po ninyo sa ibabang larawan ang mga maleta rin ng pera. Pausa gamay. Marami pa po. Pausa gamay. Kini mga kurakot ha, kinsa ni mga kurakot? Ha? O kinsa ni mga sakop sa media nga naapilan eh. Bantog ra nga ang uban na ni murag dili ganahan mo cover ini balita ah. Magduda lang sa taba. Magduda lang sa ta. Ha? Mo naman og wa man kayo no mingaw man ha. Why gana mo cover ang balita ah? Bebe, ati padayon. Okay. Iba na katulad nitong mga larawan. At dito sa taas na larawan ay ipinapakita lamang na yung isang malaking maleta ay hindi kayang o halos hirap na buhatin ng 3 katao. Sus grabe ha oh. Tulog ka tao, maglisod og alsa. Pagkakurtaha gid nang mahon. Bugatas kwarta eh. Ngayon po ay merong pangalawang aspeto ng affidavit ng ating mga magigiting na Pilipino na nasa harap natin ngayon. Meron silang mahalagang napansin, na obserbahan at alam sa kanilang personal na pananaw dahil nasali sila sa isang importanteng operasyon. Ito po ay patungkol sa nangyaring operasyon ng ICC. Ayay, ICC. Kini na. Kuya ning allegation ha? Nasangkot po or nasali ang mga sundalo natin sa ginawang operasyon ng ICC investigators sa Pilipinas. Unang dumating ang mga ICC investigators sa Pilipinas noong December 2028. December of 2023. At bago mag-December 2023 ay inutusan sila na magpapalit ng peso to dollars. 2 maleta
na ang bawat maleta ay may nilalaman na 56 million pesos. Ala, Kaya 56 million. nakapagpalit sila ng equivalent to $2 million. At ang sabi ng mga executive assistants ni Ginoong Saldico ay pinaghahandaan daw nila ang pagdating ng foreigners. Foreigners. At kalaunan ay nakilala ng mga ito na ang foreigners na binabanggit ay mga ICC investigator. Ay, diha na. O, katsa, gamay lang. Pause, ha? Kini, seryoso ni nga allegation. Seryoso ni nga allegation. 56 million di ay ang sulod anang usa ka trolley bag. Unya duha ka trolley bags ang gipabayloan og dollars. So nakakuha sa 2 million US dollars day. Ah, kuyawa oy. Kwarta ni. So kwarta ni sa katawhan day maohon. Buhi sa katawhan magigamit mga sukid dig paminaw. Ano aligasyon ni mga higala? Sus. Kumusta man? Dili ni imbestigaron ninyo? Magpakabutabungol lang ng mga tao, ani? Ha? Kung Duterte ang ma-involve, saba kayo sila? O Marcos ang ma-involve, hilom pa sa tirana? O mga congressman ang ma-involve, hilom pa sa tirana? Kaya kini mga affidavit na may gisay-say mga congressman, ipatas na to. O sabaan kay ka, o bisag kinsay ma-involve kay imo sakitan gyud ka nga gikawat ang kwarta na. O di ayo mas dako pa ning kwarta o. Nganong hilom pa man lagi mo diha? Ha? Di atoy padayon mga sukitig paminaw. Sige, go ahead, Nems. Nakapaloob dito na ang ginawa nila ay mag-interview ng mga witnesses na ipinapaarating sa kanila ni Sunny Trillanes. Na, Trillanes oh. Wala silang ibang in-interview na mga witnesses, kundi ang mga tao lamang na pinapadala ni Sunny Trillanes. At ibinigay kay Sunny Trillanes ang pondo para sa pag-asikaso sa mga ICC investigators na ito. Kaya naman po, lahat ng sasakyan na ginamit, lahat ng hotel accommodations ay sinagot ni Saldico at saka ni Sunny Trillanes. Oh, boss. Kini sayon man ni kayo mga counter-check. Sayon man ang mag-counter-check sa mga hotels day. Na may mga CCTV na mga hotels. Sayon ka ng counter-check. O mo imbestigar mahigala ang Senate Blue Ribbon Committee. Oh. Nga mo maklaro mahigala ba? Unsa man? Wa man kay pabor-pabor ka. Be. Kini binilyon naman eh. Liman ka na mga kaigalaan. Kana mga hotels nga gisak-ana na, kana mga sakyanan nga gipanggamit. O asa dapita na, naman ay mga CCTV. Sayon ka ng i-counter-check oy. Labi na mahigala kini Senator Ping Lacson, PNP chief guni mga kaigsunan. Suito na sa investigation day, Lacson. Suito. Para ba ng mga NBI bag mo imbestigar ba nga ang krimen kuhaon nimong mga CCTV sumpay-sumpay na aron may bawaan may galag unsay tinuod. Kani sayon na ni. Labi na kay ang mga gipanganlan nga mga lugar, BGC, kanang mga BGC mahigala nga mga lugar, kanang mga establishment sina masumpay-sumpay nimong CCTV diha. Pwede pa kanang tibuok BGC dai na anay mga masumpay-sumpay nimo na. Why efforts mo ana nga inyong kuhaon? Straight to the point. Datoy padayon mga kaigalan. Okay, proceed names. Napansin din po nila na lahat ng mga pag-interview ng ICC investigators ay sa mga pribadong lugar. Wala man lang government office. At makikita po ninyo ang madalas na pag-deliver nila ng mali-maleta at minsan mga paper bags naman na mga pera patungo sa mga nag-aalaga sa ICC investigators. Lahat ng pagkain nila, lahat ng ginamit nilang sasakyan, lahat ng hotel, lahat ng mga condominium units ay sinagot
ng grupo ni Sunny Trillanes at saka ni Zaldy Co. At bilang isang abogado po ay nababahala ako dito. Dahil ang sarili kong konklusyon na hindi naman nilahad ng mga sundalo na ito dito sa affidavit nila. Pero bilang isang abogado, ay nakikita ko ang isang mabigat na suliranin ng isang third world country na katulad natin na siya lamang pinag-iinitan ng mga ICC. Hindi nila kayang ipatupad ang kanilang orders sa mga mayayaman na bansa. Tanging third world countries lang. At ito ang aking obserbasyon. Una, ang ICC investigators did not conduct a bona fide investigation in the Philippines because they only interviewed people sent to them by Sunny Trillanes. Nakapasok din sila sa bilibid prisons para kausapin ang tatlong na sentensyahan sa pagpatay kay Kian de los Santos. Meron din silang kinausap na mga di umano ay EJK victims' families sa bahay Kalinga ni Father Flavie Villanueva. At lahat ng gastos ni Father Flavie Villanueva ay sagot ni Zaldy Co. Number 2, dahil December 2023 lang unang pumunta ang ICC investigators sa Pilipinas, ay hindi nakakaduda that the ICC investigators manufactured the existence of ICC jurisdiction in the Philippines because the residual jurisdiction of ICC ended in March of 2019 or 1 year after the Philippines deposited its articles of withdrawal in the United Nations. Okay, so kini nga portion, tama ha? Ang ICC mahigala nga kwan, kuyo ni nga portion, plus sunod nga portion sa affidavit ang mga congressmen nga gipanghingan lang. Straight to the point. Atong balikan mahigala ning press conference. Limang kaini mga kwartaha, mahigala kadaghanan ning kwartaha, pakitaan ra gutong mga pictures kwarta dong. Mga malita no. Didaghana. Mali-malita ang kwarta. Trolley bags mga gipanggamit. Kani oh. Unya nato nag-ihap nato yung mga kwarta nga kanang ladlad jud ko lamisa dong names, dato names. Patang kwartaha Jerome. Samtang ang ato mga igsuo mga kabos may galan nga anod na kay wa maimplementar ang flood control project og tarong. Pero kini mga tawhana bida ka luho kayo mga sukitig paminaw. Kini mga kuan grabe ni mga pagkakwartaha mga kaigalan. Nato say gibutang sa lamisa nga mga kwarta pa gyud. No, mo ni mga kaigalan no atong balikan ang press conference mga sukitig paminaw. Kay isla may nagyagyag ani ug maoho ni medyo appeal day mga ICC investigators. Oy. May gani maimbestigaran para maklaro ba. Ipatawag ni Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee mas maayo. Marugo pa may statement mahigala si Ping Lacson ani. Katungong kagutisa, wa na mas gutisa. Nya ang ilang pasumangil itong kagutisa, wa man ang affidavit sa untaman nga pag notaryo, kuan man kanana ang milimod mang abogado nga notaryo. Kini kung kining abogado nga si Attorney Baligod nga maoy uban ini mga Marines ug may nagnotaryo dan ini gini kabalibaday. Kay mao naman to gipadako nila. Wa oy ang pagnotaryo dili kay kan. Kini ginotaryo na gani klaro. Atong balikan mga kaigsunan ha. Kini nga press conference gipadayon sa kuno tanong. Dong names, go ahead names. Okay, kana. Number 4, the ICC investigators themselves committed grave corruption. Dahil bakit hinayaan nilang lahat ng sasakyan, lahat ng pagkain, lahat ng accommodations nila ay sinagot ng mga tao na kilala naman nila na kalaban ng kanilang iniimbestigahan. At panglima, ang mandato ng ICC ay di umano protektahan ang human rights ng mga tao. Pero bakit hindi sila nagbigay o nirespeto ang human rights ng isang tao
na kanilang iniimbestigahan sa pamamagitan sana ng pag-imbestiga ng mga ibang tao na hindi pinapadala ni Sunny Trillanes. So yan po ang buod ng kanilang affidavit. At una ko nang ipaalam sa inyo na bago po kami magbigay ng buong kopya sa inyong lahat, ay pahintulutan muna ninyo kami na isumite ito sa Office of the Ombudsman para makita natin kung umaandar pa ang sistema sa Office of the Ombudsman. Dahil isa ang ngayon ombudsman natin na binanggit dito sa affidavit. Na, mo na gidangat ron. Pangalawa, ay magsusumiti rin kami sa ICC mismo para malaman ng ICC ang so that ICC will know how the ICC investigators conducted themselves in the Philippines. At panghuli ay magbibigay kami ng kopya sa lahat ng embahada ng mga bansa na kasapi sa ICC para malaman nila kung paano gumalaw ang ICC. Alam naman natin na bawat bansang miyembro dyan ay nagko-contribute sa ICC. Pero katulad ng kino-contribute nila, ang mga litrato na naipakita ko sa inyo ay makikita ninyo kung saan pumupunta ang ating mga buwis. Now you know where our taxes go. Now you know at least where our taxes went. Maraming salamat po at magpapaunlak po kami ng katanungan at kung maaari ay 10 lamang. Kasi alam nyo po, sa ngayon ay meron nang nakaabang sa labas na handang manakit o manakot sa ating mga sundalo. At sa nakalipas na 2 araw lamang ay umigting ang paghahanap ng isang grupo sa kanila na pinangungunahan di umano ng isang tinatawag nilang MC. Initial yon, MC. Hindi ko po alam hanggang ngayon, inaalam ko kung sino yung MC na sinasabi nila. Pero meron siyang inutusan na nasa gobyerno pa at mataas ang rangko sa ating kapulisan para ipatupad ang kanilang gustong mangyari na hindi matuloy ang paglabas ng ating mga kasundaluhan sa katotohanan. At panghuli po, meron akong isang pakiusap sa ating armed forces at saka sa Philippine Marine Corps. Ang mga nasa likod po ninyo ay nagserbisyo sa ating bayan at nandito sila hindi dahil sa politika. Hindi po sila nagsasabi ng anumang mga bagay na magdadagdag pa sa init ng kasalukuyang politika na pinagdadaanan ng ating bansa. Bagkus ay gusto nilang makaambag na iangat ang imahe ng ating mga institusyon katulad ng Philippine Marine Corps na lumalaban sa kalaban ng Estado. Pero kung susuriin ninyong mabuti, ay ang kalaban natin ay ang mga nasa matataas na pwesto sa gobyerno. Do not restrain them from sharing to our people the truth that they know. Because alam nating lahat, ang katotohanan lamang ang magpapalakas
ng ating republika. Kung lumalaban tayo sa mga grupo na gustong sirain ang ating democratic institutions, katulad ng mga NPA, mga Muslim secessionists, ang isa pong kalaban natin na totoo ay ang mga nagnanakaw ng pera na para sana sa mga tao. Tayo po ay nagpapakapagod para lang may maihain tayong pagkain sa ating mga pamilya. Pero sila po ay nagpapakapagod kung paano gastahin ang perang ninakaw nila sa atin. Maraming salamat po. Okay, arita sa question and answer portion. Nanay mga pangutana dong. Okay, ato paminawon mahigala. Okay. Taga microphone na kanang utana. Kana. Be aron nga to masuta mahigala kung saan yung kalakiha. Ako ipakita niyo ang affidavit ron taon ha. I-screenshot lang tong affidavit kasi mga congressman nga nakadawat. Mahina man. Medyo hinay man. Ipaduo sa baba ni mo Inday. Ang microphone day. Alam niyo po ay matinding pananakot at paglilinlang ang dinaanan ng mga empleyado ni Zaldi Co mula nung umalis siya sa Pilipinas. At katunayan, yung MC na binabanggit ko kanina ay tinakot ang mataas na opisyal ng mga ito. Kaya sila po ay medyo naguluhan din. Dahil pare-pareho kaming ordinaryong mamamayan lamang. At noong nakita nila at nakita ko ang pagtrato ng Senado kay Master Sergeant Orly Gutesa na dapat sana ay inalagaan nila dahil siya ay nagsasabi ng totoo. Ngunit dahil sa politika ay ang kinalabasan siya pa ang naging masama. At katulad ng sabi ko, makikita po ninyo na yung mga nagnanais na mapagtakpan ang katotohanan ay pinilit nila si Saldico na mag-execute ng isang affidavit na nagsasabing pinilit lang siya ni Senator Marcoleta, pinilit lang daw siya ni dating Secretary Mike Defensor, at isinabi niya doon na hindi daw totoo ang kanyang sinabi na meron siyang kinalaman o partisipasyon sa pag-deliver ng mga mali-maleta ng pera. Pero ipinakita po namin sa inyo ang isang larawan na kung saan nandoon si Master Sergeant Gutesa na kasama sa pagde-deliver ng pera. Pero Okay. gusto kong iliwanagin din na si Master Sergeant Gutesa ay na-assign sa isang media operator ni Saldico. Pero sinisweldohan siya ni Saldico. At di kalaunan ay dahil kulang ang tao sa pagde-deliver, kinuha si Master Sergeant Gutesa at 2 linggo lamang siyang nasama sa pagde-deliver. Pero alam nyo po, ang mga kasundaluhan na nasa harap ninyo, mula September 2022 hanggang sa kagitnaan ng 2025 ay 3 hanggang 4 na beses kada linggo na nagde-deliver ng pera sa Forbes Park, Okay, standby sa dong. Guado, sa tapat ng Malacanang. Alright. Pause sa dong. So kining affidavit naman tay kopya mga sukitig paminaw akong gi tagapagtagad mga higala. Taas-taas ning affidavit na doon na mo gi picture, no? Sa affidavit mga sukitig paminaw.
Unya, ni adinhi mga higala, ang mga pictures, ni adinhi mga kigalaan. So, taas-taas ni, yan yung gisulti sa abogado, but mo ning gi-execute nga affidavit sa mga Marines. Taas-taas mo din nila, daghana ba nila yung kuana, no? Unya, ni ay gipanganlan nga mga, daghana ko ni mga congressman din nga apil, ani? No? Kadaghan din yung mga congressman nga apil. Sa, kuan, paragraph 43, paragraph 44, yes, paragraph 44. Pwede na ito ning kuan ng paragraph 44 dong, ma-screenshot na ito ni. Aron na ito masuta, basahon ko na lang ning sa paragraph 44. Pag gihatod ina. Kaya naman mga affidavit man ni mga kagilaan, ining mao mga sakop sa Marines. Giingon diri mga higala, kini paragraph 44, giingon diri, nautusan din kami na mag-escort at mag-deliver ng iba't ibang laki ng malita sa mga congressmen, women. So nag-deliver pog mga malita-malita sa mga congressmen. Nalalaman namin na ngayon dahil sila ang napapanood namin minsan sa telebisyon o palagi namin sila nakikita pag nakakausap sila ni Saldico. Nag-deliver kami mismo sa bahay ng ilan sa mga House of Representatives at yung iba ay nakuha nila sa Unit 8 o Unit 9 ng Polo Club Townhouse, Forbes Park. Nagi-address day. Sayon na ni siyang tanawon kaya na may address.